karong adlaw is di off namon. Syempre, matik na, laag-laag na. Kaya syempre nakaboring man tayo magtambay sa boarding house, maglagaw ta. Try kami inupod ka na si Dodong para nga na ay may ko'y istoryahon. Dari kami sa Park Mall Mandaue, kay magkaon kami dari sa Tanghulu. Nakapost na sa profile kay Nunay. At tapos kanami gali kisang ila diri nga mga lamisa. Dari kami nagkaon sa KFC. Syempre asa man ta magkaon sa pamilyar natin. Amo ni siya guys, dalawang nita na yung kutsara pero nakataktak KFC mo ya mata may dabas na may magbisita sa ato nya balay ato kutsara na KFC. Ito na pala yung in-order ko mga kailonggo. Meron ka na sa halagang 2,555. Meron ka ng 1 piece rice, 1 rice, 1 potato mash, mushroom, soup, and meron ka ng isang burger at may drinks ka na din. Sa punta bure. Ba, away ka niya. Sabi mo ano? Away ka na naman. Gak boleh cuma. Ano ma-play ano ko to daw TikTok ko ta sa inyo. TikTok ba naman sa subong dong? Masing balin sa blaw. Oo. Asik kan? Pas niya dong. Kayak mau bisa ya? Di ublad-uglaber na. Ipo, tsaka na si best friend ako rin, nagpaido-ido lang. Paano magkagataw? No, betul saya beli. Enggak. Damat. Gagawin natin. Ang taga. Gimana? Napaman si Nonoy lang istorya, sino ang Nonoy, si Nonoy Aquino ang presidente sa una. Yun? Ang presidente sa una gawing patay na karon. Kato sa kon profile tapos share siya. Gawin mo kita.